Ayan, ako na pala ay magluluto ng pork adobo. Ilang ilo, enggak. Ito nun, sagad pa madalas ng ilo. Ano ba yakit? Kailangan kong palambutin. Request ng ating Sister Bon. Kailangan daw siyang malambot. 45 minutes. Wow! That's yummy! Easy mo naman. Oh, wow! Nice! Nagmamantika sa sarili niyang taba. Parang sa lang na parang sinin. Kung naman yan nakaba. Lagyan natin ng dark sauce. My version of Adobo. My new version. No. It's my own version of Adobo. Ito yung nagmaman ko kasi sa mga haba. Yung mga hits dyan, sorry na lang muna ha. And it's finished guys. That's all for today. And